So, kumbaga sa highway, nandito yung 2.4, nandito yung 5 GHz. Ito naman siya dito. Open na open. Walang ka-traffic-traffic. Kasi nga, super channel or open frequency. Walang masyadong gumagamit. Magandang araw sa inyong lahat and again, welcome sa ating panibagong video. So, sa video natin ngayon guys, medyo kakaiba lang siya from our previous videos kasi ang gagawin natin ngayon is unboxing. Isa itong short unboxing video lang about sa new find kong product. Ito nga, yung NC-LINK. I-unbox natin to siya, then i-introduce ko sa inyo yung mga features niya. Kung itatanong nyo para saan to at bumili ako nito, kung nasusubaybayan nyo po yung ating vlogs is alam nyo naman na isa tayong compass fanboy. Yun nga lang, may mga na-encounter na kong problema using compass devices. So, yun nga, yung issue niya na medyo bumibitaw siya in client side, especially sa point to multi-point. Kaya, naghahanap ako ng ibang alternative na products, which is hindi kalayuan sa presyo ng compass. Affordable pa rin. Okay, so meron kasi akong client na medyo hindi maganda yung connection. Although may internet naman siya, pero minsan bumibitaw or intermittent, pawala-wala. Fortunately, nakita ko lang din sa online, may mga gumagamit na nito na West provider, yung 200 plus clients na nga sila. Then ito yung ginagamit nilang CPE sa mga clients nila. Kasi wide yung compatibility niya ito sa ibang brand like Ubiquiti. Although may tweaks lang na gagawin. So itatry ko to siya. Siguro, after this video, i-share ko din sa inyo kung ano yung magiging result. Aside sa product na to na nakita natin, nakakuha pa tayo ng dealership from NC-LINK. Okay, so authorized dealer na tayo ng NC-LINK. Katunayan, binigyan nila tayo ng t-shirt. You know, NC-LINK. So yeah, beyond itself. Kung baka magustuhan nyo yung product, pwede kayong mag-PM sa atin for your orders. So as of now, paparating pala yung stocks. Papalit lang ako saglit guys. Ayan! So, di ba? Medyo tamang-tamal yung fit. Balik tayo sa ating product. Since nag-offer tayo na P2P, magandang addition to. At pwede rin to sa mga Windows natin. Meron din akong isang unbox na same brand pero iba yung application niya. Ito kasi is directional. Yung isa naman is omnidirectional. After siguro natin ito matest, isusunod na natin yun. By the way pala guys, speaking of point-to-point or point-to-multi-point, kung may plano po kayong seryosohin yung ganitong klaseng negosyo, so in order to operate legally, so kailangan natin mag-comply ng sangkatutak na requirements. At syempre, medyo kalakihang gastos din. So, hindi enough yung barangay or municipal permit. Like me, meron akong mga permits dito. Yan. Ito, mayor's permit, meron ako. Ito rin, naka-indicate pa dyan na internet service provider. So, it doesn't mean na okay na to. Marami pa tayong kulang. Usually, sa ganitong line of business, NTC requirements yung medyo mahirap i-comply. Hindi medyo, talagang mahirap. Kung ipupursue mo tong ganitong business to operate legally, yun nga, comply mo lahat ng requirements. Pero kung gusto mong i-go without those permits, well, okay rin naman, pero dapat high tolerance ka sa risk. Okay? Yung day pong makakamove on ko kaagad kinabukasan kapag darating yung time na i-confiscate ni NTC yung mga devices mo or mayroong silang i-charge sa yung penalty. Just a reminder lang naman para maging aware din tayo. Okay? So makikita nyo naman sa packaging niya, hindi siya same sa mga compass or ibang brand na medyo flashy yung lalagyan. So ito siya pure cardboard lang. Kung ikukumpara mo siya sa iba, medyo cheap tingnan yung kanyang packaging. Pero don't judge the book by its cover nga naman. Doon mo na siya i-judge kapag na-test na natin. So isa-isahin muna natin yung mga nasa loob ng box. Okay guys, so buksan na natin siya. Okay, medyo matibay. Yan. Then, yun. Ito yung pinaka-device. Okay. So, medyo malapad siya compared sa Compass E314N. Meron na siya ditong cradle for adjustment para madali tayong mag-tilt or mag-adjust. At meron din siya ditong, ewan ko anong tawag dyan. Meron siyang mga indicator na power, system, and din yung internet, and din yung signal strength. Kung bubuksan natin siya, ganun pa rin. Yan. So, isa lang yung Ethernet ports niya. Then, reset button naman dito. Medyo mabigat siya konti. Okay? Then, next sa box.
syempre yung quick installation guide. Mayroon siyang guide dito kung paano mo siya i-set up. Yan. Pero tayo mga Pinoy, hindi natin to kailangan syempre. Iba tayo eh. Kapag meron tayong binibili, install agad. Pag nagka-problema na, tsaka pa natin hahanapin yung manual. Okay, so pwede natin ito munang itapon. Hanapin natin mamaya pag may sablay sa gagawin natin. Sunod, meron siyang socket wrench pang-adjust doon sa dito. Yan. And then, meron din siyang cable tie. Yan o. Yun, maiksing cable tie. So, not like sa compass na steel yung kasamang tie. Ito siya is plastic nylon na cable tie. And then, meron ding warranty card. Kung sa akin kayo order guys, meron tayong 1-year warranty sa product. Pero limited on factory defect lang. Pero for example, iba yung issue, like nasaksakan mo siya ng ibang voltahe ng power supply, ibang case yun siyempre. Kasalanan mo na yun. Hindi na namin yung tatanggapin. And then, yung panghuli is yung PoE adapter niya. Okay? So, ito yung adapter niya. 24 volts pa rin. Para lang ding A314N. Then, dalawa yung port. Syempre, PoE at saka LAN. So, yan lang guys. Ganyan lang yung laman ng box niya. So, next natin na titingnan is yung specs or yung specification niya. Kung ano ba yung pagkakaiba niya or ano ba yung kagandahan niya or ano ba yung advantages niya compared sa iba. Okay, so yun yung laman ng ating box. So, di ba konti lang? Ngayon naman, before tayo mag-proceed dun sa mga features niya, syempre, shoutout na natin yung ating mga malulupit na mga ka-Pisowifi. So, unahin natin si Sir Mark Dave Alonso. And then, si Sir Chubbs Ontanillas. Okay, and then si Sir Arnold Bergunya. Actually, si Sir Arnold, if I'm not mistaken, parang ka-workmate ko siya dati nung nasa pa ako sa Luzon. So, hello sir, kumusta? Next, shoutout din natin si Sir Ray Dicina. And last but not the least ay Sir Jake Katipay. Okay? Ngayon, proceed tayo sa features naman ni NC-LINK AP211s. Okay? Kung ano nga ba yung competitive edge na meron siya compare dun sa iba sa market, especially dun sa aking paboritong compass. Okay? Kung mako-convince ba niya akong mag-switch or still mag-stick pa rin ako sa compass. Okay? So, check natin. Okay guys, so isa-isahin natin. So, number 1 na key features niya is meron siyang 27 dBi transmit power. Kaya niyang i-cover up to 3.5 kilometers. So, klaruhin ko lang guys, hindi dahil sinabi dyan na 3.5 kilometers is kapag ginamit mo to siya sa Pisowifi window mo as extender, is 3.5 kilometer talaga yung kaya niyang ma-reach. So, hindi po. Huwag nyo na pong asahan yung 3.5 kilometers na yan or even 1 kilometer or even 500 meters. Sa mga ganitong devices, kapag ginawa mo siyang access point or Wi-Fi extender, pinaka-solid na yan na reach is 100 to 300 meters. Pero kung gagawin natin siya point-to-point or point-to-multi-point, baka ma-reach niya yung 3.5 kilometer na to. Okay, basta may clear line of sight lang, siguro pwedeng-pwede. Then, next features niya, meron siyang internal 12 dBi directional antenna. Yan. Then, meron siyang multi-wireless modes. Kaya niyang maging EP, kaya niyang maging repeater, kaya niyang maging wireless client. At yung bago, which is wala dun sa compass, is pwede siyang i-mesh. So, yun yung kagandahan sa kanya. May additional mesh feature siya. And then, yun nga, weatherproof. Ang kaibahan lang niya is meron siyang 4,000 volts lightning and 15 kilovolts electrostatic discharge protection. Aba, wala to sa compass. So, isa na naman yun sa advantage niya compared sa ibang device, di ba? Then, next, support open frequency from 2300 to 2700 MHz. Ito, malinaw to guys, na walang-wala to sa compass. Ang term dyan ng iba is super channel. So, ang kagandahan nito, especially sa mga urban areas, which is napaka-noisy na. Pag sinabi mong noise, talamak na yung mga devices na gumagamit ng 2.4 GHz, which is very common. Then, yung 5 GHz, although bago siya, pero marami na rin gumagamit niyan. So ito, since mayroon siyang open frequency, yun nga na may 2,300 to 2,700 MHz or 2.3
to 2.7 MHz. So, kumbaga sa highway, nandito yung 2.4, nandito yung 5 GHz. Ito naman siya dito. Open na open. Walang ka-traffic-traffic. Kasi nga, super channel or open frequency. Walang masyadong gumagamit. And then, meron na din siyang QoS or quality of service. Pwede ka nang mag-deploy ng bandwidth control direct dito sa antenna na to. Which is again, wala na naman to sa aking paboritong compass. Okay? Then next, yun nga, meron siyang adjustable cradle para madali natin siyang i-adjust for better transmission. So again, wala na naman to doon sa compass. Ang ginagawa ko doon para ma-tilt ko siya konti, dinidikitan ko pa siya ng something kahoy para medyo pag dinikit mo siya sa tubo, medyo magtitilt siya konti or angat siya konti. So sa NC-LINK, so meron na ito. O, di ba? Madali lang. Yan. At madali siyang i-adjust since may kasama na tayong socket rings sa package. And then meron pa siya ditong indicator. Yan, kung level ba or straight ba yung ating alignment. Okay? Talagang maganda siyang gamitin pang point to point. Hindi lang pang access point. And then sunod, support P2P and point to multipoint. So yun nga, since si NC-LINK is more focused on wireless transmission, design siya na mag-work without problem sa point to point or point to multipoint purposes. So yun na naman yung isang nakita kong advantage sa kanya. Yung ibang mga WISP provider dito sa atin, locally, basta within 2 to 3 kilometers lang yung distance ni client. Ito na yung ginagamit nila as CPE. 2.4 GHz pala to siya guys, pero may open channel siya na 2.3 up to 2.7. Then alam naman natin yung 2.4 is malakas yung penetration. Kahit may harang, tatagos pa rin to. And then VPN. So para na rin siyang microtech, supported na rin na yung VPN pass-through like PPTP, L2TP, and then yung IPsec. And then guys, ito yung nakakagulat sa kanya, meron din siyang bilan tagging. Sa mga mahihilig sa microtech dyan, tapos mahilig magbilan-bilan, magandang addition to. Na-excite din ako nung nakita ko to sa kanilang description. Then meron na rin siyang remote management, SNMP, version 2 and version 3 pa to guys, nung nakita ko sa mismong dashboard niya. Then meron din siyang watchdog. And then ang isa pang kagandahan niya is meron siyang tina alignment sa loob ng dashboard niya. Then, pwede ka rin mag-static routing sa kanya. Meron din siyang port forwarding at marami pa. So, di ba guys? Ang daming magagandang features ni NC-LINK. Okay, so ngayon naman, i-check naman natin yung kanyang software side. I-check na natin yung firmware ni NC-LINK o yung UI interface niya. Paano ba siya i-open? Sundan nyo lang yung manual na kasama sa package. Madali lang naman siya. So, yung address niya is 192.168.188.253. Okay? Then, yun. So, ang default username nito is admin, din ang password admin. Then, login. May lalabas dyan, the setup will guide you to configure the access point. Do you want to set up? So, kung gusto mo siyang i-set up, pwede mo siyang i-okay. Pero kung hindi, cancel lang natin. Yan. Kung hindi pa siya na-configure, so ganyan yung itsura niya. Okay, so unahin natin dito sa main. Parang OpenWRT yata yung firmware nito. I'm not sure, pero yun lang yung nababasa ko. Then, sa statistics naman, so ganyan yung makikita nyo. Then, connections. So, wala. So, now. Then, yun nga sa wizard. Kung for example, isi-set mo na siya. Kung anong paggagamitan mo sa kanya. By the way guys, dito sa country and region, para gumana yung super channel o yung open frequency niya na 2.3 at 2.7 MHz, i-select lang natin dito yung no country. Then next, so IP management, so syempre dapat naka-static tayo. Ang ilalagay mo ditong IP is pwedeng as is, itong IP na ito. Pero kung gusto mo siyang ma-access later on, kung ano yung IP ng Pisowifi window mo, mag-allocate ka para sa kanya, para ma-open mo siya later on. Make sure na walang conflict and the other devices. Or kung naka-hotspot ka naman, yung IP din ng hotspot within that range. Okay, para hindi ka laging nag-i-static. Yan. So, next lang. Then, yun na yung operation mode niya. So, yun nga. Mayroong AP or access point or wireless client. Kung sa Compass pa, equivalent to siya ng bridge client. Okay, then mesh. So, medyo mahirap mag-establish ng mesh. Wala pa akong experience din.
Later on siguro, isi-share ko lang sa inyo kung paano. Usually, ginagamit natin dito is AP kung gusto mo siyang gamiting access point. Okay, or access point repeater. Okay, so yun yung sa wizard niya. Then, punta naman tayo sa system settings. So, ayan. No country lang dapat yung settings natin. Then, device name, wireless, blah, blah, blah. So, pwede mo yung i-rename yan. Depends kung anong gusto mo. Then, password, firmware update, reboot, reduce. Meron din siyang reduce server support. O, diba? Ang lupit. So, marami tayong pwedeng gawin sa kanya. Dito naman tayo sa network settings, network mode, bridge, kung gagamitin mo siyang access point. Pwede mo rin siyang gawing router. And then, ang kagandahan nito guys, meron na ito siyang PPPoA. Instead of router, pwede mo na ito siyang gamitin direct. So, makakatipid ka sa yung point-to-point. Okay, din punta naman tayo din sa wireless, then basic settings. Automatic to siya kapag dito sa wizard para hindi ka na mahirapan. Then, yun nga dito sa channel frequency, since hindi pa tayo nag-select ng country, so hindi pa natin makita yung super channel. So, what if mag-select tayo dito ng country? Yan, then apply. Okay, so magre-reboot siya. Tingnan natin kung ano mangyayari. So, ang tagal niya guys, 1 minute din bago mag-restart or mag-reboot. Fast forward lang natin konti. Okay, so nag-reboot na siya. So, try natin mag-login again. Yun. And then, balik ulit tayo sa basic settings na wireless. Then, dito sa frequency, so makikita nyo guys, dumami na yung frequency niya. Since kanina is 13 or 11 lang yun. So, ngayon naging 90 na. May mga additional na siya. Yan. So, diba? Ang ganda. Then, output power, 27 dBi. Dito, pwede mo itong i-adjust. Okay? Para kung gaano kalayo yung ating receiver. Then, channel mode. So, since 60 degrees lang to siya, so okay na yung 20 MHz. Or pwede rin kayong mag-try ng 40 MHz. Depende. Yun. Then, punta tayo sa BEP settings. So, para to siyang bilan. So, check natin. So, ayan. Dito ka makakapag-set ng bilan mo. Yan o. Di ba ang lupit? Nakaka-excite gamitin tong NC-LINK. Marami tayong pwedeng gawin. Okay, din dito naman sa advanced settings, hindi ko na maintindihan kung ano yung mga to. Feedback na lang ako nito. Pag once nagamit ko na talaga siya, then access control, pwede ka ring mag-allow or deny ng mga list. Okay, then throughput control. Aba, mayroon din siyang throughput control. Dito, makakapag-set ka ng limit ng bandwidth. So, di ba maraming option, nakakalula. Then, dito naman sa gilid, guys, hindi pa tayo tapos. Meron pa rin dito. Nga, yung services. Dito sa services naman, so dito yung remote management niya, siguro. Yan o. Pwede kang makapag-set para ma-access mo siya remotely. Pwedeng SSH or pwede ring telnet. So, meron din siyang speed test. Yan, guys, oh. Then, sites, meron din siyang site survey. Tingnan natin kung anong meron sa site survey. Ayun. So, makikita mo lahat ng available hotspot sa paligid. So, mostly, akin to lahat. Okay, then punta naman tayo dito sa network ping. Yan. So, mapiping mo din yung mga antena mo na connected. Example, kung ito yung gagamitin mong main AP. So, ang purpose itong si Watchdog, guys. For example, iset natin dito yung DNS server ni Google, which is 8.8.8. So, ipiping niya yun. Then, pwede ka ditong mag-set ng failure count to reboot. So, for example, umabot ng 300 ms yung ping niya. I-reboot ni Watchdog yung ating device. O, diba? Ang ganda. Device discovery naman. I-check niya kung ano yung mga available device sa paligid. Then, itong antenna alignment naman. Ayun, oh. So, tingnan nyo, guys. Meron din siyang antenna alignment. Then, meron din siyang beep. Parang sa Ubiquiti na nagbi-beep siya kung status ng link, kung maganda ba or hindi. Then, network trace route. Okay, so meron din siyang pang trace route. O, di ba marami tayong option sa antenna na to. Mukhang sa pagtingin pa lang sa features niya at saka sa UI, is talagang 80% convinced na ako na siguro it's time to switch from Compass to NC-LINK. Pero 80%, may 20% pa, which is yun nga, during actual test, kung ano yung magiging
result niya. So, antabayanan nyo na lang po yung ating actual review at actual test ng performance ng antena na to. Siguro guys, hanggang dito na lang yung ating unboxing. Again, maraming salamat sa inyo guys. Until next time.